Isa ka rin ba sa mga nagtatanong nito sa sarili mo? O tinatanong mo rin to sa comment section na, Kaparekoy, bakit ganun? Maganda naman yung specs ko, pero naglalag pa rin ako. Kaparekoy, bakit ganun? Nagamit ko na yung script mo, pero katagalan naglalag na naman ako. Ba't ganun Kaparekoy? Okay naman yung application, okay naman yung script mo, pero pag tumagal na naglalag na naman ako. Bakit ganun Kaparekoy? Yun ang nangyayari sa cellphone ko. Ngayon guys, yung mga tanong yung yan, nakikita ko yan. Pasensya na yung iba kung hindi ko siya nare-replyan, pero almost lahat na nakikita ko, nare-replyan ko at nakita ko na same-same lang kayo ng tanong. So ngayon sa video na to ay ituturo ko sa inyo kung paano natin masusolusyonan yung pagbagal ng phone ninyo. Pero ito guys is real talk and syempre isang simple technique lang. So napakabilis na yung tutorial na to. So sisimulan ko yan pagkatapos ng intro. Let's go! So yun na nga mga Kaparekoy, bago tayo magsimula, sponsor time muna ulit. Doon sa event natin mga Kaparekoy, para sa mga hindi pa nakakasali, open pa rin po yung ating mini tournament na pwede kayong mag-apply or mag-fill up ng form doon sa ating Facebook page. Pwede rin kayong mag-comment doon guys, ilalagay ko na lang yung ating Facebook page sa ilalim ng video. At para sa mga hindi nakakaalam, ang partner lang po naman natin doon is Represent. Kung wala nakakilala kay Represent, si Represent po is nag-organize ng mga live streaming and syempre tournament. At ngayon, ang event nila is hawak nila ang Team Payaman. Kaya kung ako sa inyo guys, click nyo na lang yung link dyan sa baba para makapag-PM kayo sa akin at malaman ko kung sino yung mga gusto sumalin team. Huwag kayong mag-alala guys dahil ang simula ng tournament natin is sa May 23 pa. So pwede pa rin kayong humabol for the batch 1 ng ating tournament. So yun lang guys. For more info and details, just comment down below o kaya mag-PM na lang kayo sa ating Facebook page. Anyway, simulan natin yung tutorial dahil mabilis lang naman to. So yun na nga mga Kaparekoy, tapos na yung promotion natin and ngayon pag-usapan natin yung sinasabi kong technique na pwede nyo gawin para mawala talaga yung lag ninyo. Unang-una guys, yung gagawin natin technique is napakasimple lang nito, so baka may mga umangal dyan. Napakadami rin nagtanong sa akin at ito rin yung sinagot ko sa nila at naintindihan nila yung ibig kong sabihin. One-on-one talk yun guys sa FB page natin, ang dami nag-message, ang dami rin nagko-comment sa comment section sa different kinds of videos natin. And ngayon sinasagot ko sila lahat, pero syempre isa lang naman ako na humahawak ng YouTube ko, isa lang din yung pwedeng sumagot at ako sa inyo. Talaga naglalaan ako ng oras dyan, siguro mga 2 hours sa pagsasagot lang ng mga comments na aalis yun. Anyway, yun na nga, nasagot ko na ng ibang mga katanungan ganito. So nakapukaw kasi ito ng attention ko kasi nga, ang dami nagtatanong. And napakadali lang naman ng solusyon. So ngayon, ginawa ko na ng video para mas mapaalala sa inyo yung proper maintenance ng phone natin. So ngayon guys, ang proper maintenance na tinutukoy ko is just to restart your cellphone. Siyempre may magtatanong din, Kaparekoy, alam naman namin pwedeng restart yung cellphone. Paano naman makakatulong yung pagre-restart ng cellphone para sa proper maintenance ng cellphone? Unang-una guys, napakadaming benefits ng pagre-restart ng cellphone mo. Unang-una guys, ma-clear niya yung mga existed cache file ng mga application. Pero not at all. Para lang siya sa estimate, kagaya ng pinakita ko sa inyo, mababawasan yung storage mo ng mga 200 to 300 MB, pero hindi niya mapupush or makiklear niya talaga mismo yung cache file nyo. Speaking of cache file, kung hindi niyo pa napapanood yung ating technique about sa pag-clear ng cache file, recommend ko na panoodin niyo yung cache file procedure or pag-clear ng ating mga cache file sa inyong mga cellphone. So ilalagay ko na lang yung link sa taas. Anyway, yun na nga, proper maintenance na ginagawa ko is just to restart my cellphone. So ipapakita ko sa inyo yung kanyang before and after sa video na to. Papakita ko muna sa inyo guys na yung RAM natin is nasa 646. So alisin natin yung photos. Nasa 681. So ang available na RAM ko is 3GB. Okay? 3GB. And ngayon guys, ang pinaka pwede lang ibigay sa akin ng cellphone ko is 1GB. Okay, 1GB or 1.2GB. Pero nakikita nyo naman dito, ang kaya niya lang ibigay ngayon is 833. So ngayon guys, para sa mga hindi nakakaalam, pag nag-restart tayo ng cellphone, pati yung RAM natin, kung saan man gumagamit yung RAM natin, kung saan nasa background application ba, nasa system application ba na ginagamit ko, sa notification ba, nasa camera ba, nasa brightness ba, nasa display ba, lahat yan guys ginagamitan ng RAM and syempre ng battery. So ngayon pag ni-restart natin yung cellphone natin, yung RAM natin magre-reset din yan ng pag-process. So ang mangyayari, makiklear yung RAM natin doon sa cellphone natin kung saan man siya nag-ooperate. Kung yung may tumatakbong stealthed applications. Para sa mga hindi nakakaram ng stealthed application, is ito yung mga application na tumatakbo sa background natin na hindi natin alam. Mapa third party man siya
or system application. So, yung RAM natin, gagana siya doon. So, sa tumatakbo na yon. Ngayon, kapag na-restart natin yung cellphone natin, pati yung mga stealthed application, mawawala. Magre-reset din. And, tatakbo lang ulit sila once na mapindot mo yung trigger button para mag-run ulit sila. So, ang mga ibig ko sabihin sa stealthed application is like yung Google Search, Google Assistant, Google, basta napakadami. About sa Google talaga makikita nyo yun. Anyway, ngayon ang gagawin natin is i-clear natin or aalisin natin silang lahat. So, paano siya gawin? Just restart your cellphone. Okay, so ang kailangan nyo lang gawin is i-click lang tong inyong power button ng matagal and makikita nyo tong off and restart. So para sa mga ibang cellphone, meron din nagtanong sa akin ito sa Facebook page about dun sa reboot, kung mare-reboot daw ba yung cellphone niya. Ang sagot, hindi. Okay? Nung una kasi tanong niya sa comment, akala ko ang ibig niya sabihin is factory reset, yung pala, reboot lang. So ang mangyayari dyan guys, hindi yan mawawala yung file mo. Kasi nga, kagaya na sinabi ko, different brands, different kinds of settings, and syempre, different kinds of methodology sila. Okay? Meron sila mga different kinds of na tawag or yung mga method nga nung mga specs na yun, which is yung iba nakakalito kasi yung sa iba restart, yung sa iba reboot, pero same procedure lang din naman sila. Pag nag-restart ka, mare-reboot yung cellphone mo, pero walang mawawalang file, para lang doon sa nagtatanong. Anyway, just click nyo lang yung restart guys. So ngayon ipapakita ko dito na ngayon meron akong RAM na 770. Ngayon pag kina-restart ko yung cellphone ko ngayon mismo, tingnan nyo yung oras, i-restart ko siya at ipapakita ko sa inyo yung magiging result niya pagkatapos ko siyang i-restart. So ayun guys, just a few minutes, na-restart ko na yung cellphone ko. Ewan ko kung 852 yun, pero 853 na ngayon. So makikita nyo dito, ayan, 854 na. Makikita nyo dito, yun nangyari. Kanina, na-restart ko yung phone ko in 730 or 720 MB na lang yung RAM. Ngayon, makikita nyo dito, nasa 1.9 GB na siya. Kagaya na sinabi ko kanina, yung phone ko is nagko-contain yan ng 3 GB RAM, pero nga, nagamit na nga ng system or ng OS mismo ng ating mismo cellphone. Para sa mga hindi nakakaalam, yung ating mga operating system is naka-install po sa RAM natin, hindi po sa internal memory. Para lang po malinaw. So, makikita nyo lang dyan bawas sa internal memory is yung mga system application at iba pang system features. Pero yung iba, yung operating system talaga sa RAM. So, makikita nyo dito, 1.9 GB. So, ngayon, nakita nyo yung jump from 770 to 1.9 GB. And guys, dito, nakita nyo na kung ganun yung nangyari, pwede nyo siyang gawin daily. Okay, bago kayo maglaro, bago kayo mag-record ng video, kagaya ng ginagawa ko, bago kayo mag-online class, pwede. Pero may take note lang guys hindi ito gagana if maglalaro kayo or i-restart yung cellphone nyo, pero mainit. Okay? So may tendency rin kasi yan guys. Ang partner lagi sa graphics, gaming, yung sa pag maglalaro talaga kayo is CPU, RAM at saka GPU. Siyempre, kung mainit yung CPU nyo, kailangan nyo gawin is i-cool down yan. So ayun lang mga Kaparekoy, pasensya na, pinutol ko na dito. Napakadami ng pwede natin gawin maintenance para mas mapaganda pa yung phone natin. Pero ito yung pinakauna ko na content para mapakita sa inyo na 100% guys, napaka effective dong pagre-restart. So napakadami pang maintenance guys na kailangan yung matutunan. Iko-content ko na lang yan in the next video. So kagaya nga sinabi ko kanina, mabilisan to pero natagalan na kasi na-excite na naman ako sa pagpapaliwanag. Anyway, kung nagustuhan nyo yung video at nakita nyo itong informative, makakatulong sa inyo, huwag nyo kalimutan i-like. And syempre, kung gusto nyo ng mga ganitong content sa inyong YouTube list, pwede nyo naman siyang i-subscribe and hit yung notification bell. Pero kung ayaw nyo naman i-subscribe yung channel, wala naman tayong pilitan. Okay lang yan, ang mahalaga. Natuto kayong araw, yun lang. Peace out. Let's go. Wow.